Ang ipapakita ko sa inyo ngayon ay ang program na ADOBE FRESCO. Na-discover ko lang ito nung isang araw. Hindi ko alam na meron palang ganito yung Adobe. So, wala pa akong binabasa na review tungkol sa kanya or wala pa akong tinitingnan na ibang videos. Kaya hindi ko alam kung anong ina-expect ko sa kanya, although kahapon kasi nag-try ako ng isang beses. Natuwa ako dun sa ano niya, sa watercolor brushes niya. So gusto kong gumawa ulit ng isa para ipakita sa inyo kung ano yung strong point nitong Adobe Fresco. Ayan, gumagamit muna ako ng pencil niya. Usually hindi naman nakakalito yung ano niya, yung mga button niya doon sa gilid. Normally, yung ibang mga apps tungkol sa mga drawing tsaka painting, halos magkakamukha lang din naman so hindi ka masyadong maliligaw. Naglalapis muna ako ng pwede ko sigurong i-paint. So yung lapis niya walang pinagkaiba nun sa sa lapis din ng ibang drawing app. So ayan, tatry ko yung watercolor. Medyo natuwa ako dito sa watercolor brush niya nung sinubukan ko kahapon. Ayan, kung nakikita nyo, ano siya para talaga siyang watercolor na nag-flow. Parang talaga, parang may tubig. Parang nag-watercolor ka ng traditional using wet and wet techniques. Kung nagpa-painting ka kasi ng traditional watercolor, isa ito sa mga techniques na na magandang gawin sa sa watercolor, yung wet and wet. Ayan, nagfo-flow ng kusa yung tubig niya. First time ko nakakita ng ganito sa sa mga painting app. Kasi yung iba, yung ibang mga painting app, meron silang mga watercolor brushes. Pero mukha lang siya talagang watercolor na pinainting mo. Ito kasi nagko-flow yung tubig, as in kala mo talaga may tubig na umaagos dun sa sa pangkulay. So ayun, nagsimula muna ako dun sa sa skin tone niya. Ayan, gumamit ako ng ng medyo darker na kulay. So nakikita niyo talaga nagfo-flow yung niya yung tubig. Talagang siya, talagang watercolor. Kumuha ako ng mas darker na brown para dun sa shade nung niya, sa mga darker part ng mukha. So ayun, nakikita nyo pa rin, nagfo-flow pa rin sa kanya. Dito lang sa sa nagfo-flow, wala kang control sa nito yung pupuntahan ng kulay, kasi nga kapag dinip mo dun sa sa kulay na nakalagay na, nagfo-flow siya ng kusa niya. So para siya nakakapag-create ng ng sarili niya.
Parang pag dip mo dun sa kulay, nag-work na siya mag-isa ng sarili niya. Pag ganun kasi wala kang control eh. Even naman sa sa traditional watercolor, kapag basa talaga yung papel, tapos dinip mo yung kahit dulo lang nung brush mo na may watercolor, kusa siyang sasabog talaga eh. So wala ka ng control doon. May mga artist kasi na gusto yung ganun, yung nagkakaroon ng sariling buhay yung kulay, pinapabayaan mo lang siya. Meron namang artist na ayaw ng ganon kasi nga sinasabi nila wala daw control. So ayun, nilagyan ko ng red doon sa bandang ilong, sa labi, tapos sa niya, sa pagitan ng kilay tsaka ng mata. So nilagyan ko siya ng red para magkaroon ng konting buhay yung kulay, kasi nga naman kanina ang ginagamit ko lang talaga, naglalaro lang ako dun sa flesh tsaka sa dark na flesh, which is medyo brown. Yun, yung red, nagpaano siya kanya, parang nagbigay ng konting kulay. Actually, yung ginagawa ko, parang hindi ko pinaplano kung ang ginagawa ko lang, binabagsak ko lang yung brush. Dahil nga nagfo-flow mag-isa yung kulay, binabagsak ko lang siya sa isang parte, tapos hinahayaan ko siya na na sumabog. So parang nagke-create siya ng sarili niyang texture. So naglagay muna ako ng background, which is parang light blue, kasi gusto ko makita yung yung roundness nung mukha muna. Minsan kasi ganun ako hindi ko muna tinatapos yung buong muka. Minsan pupunta ako sa background para, kasi nakakatulong minsan yun dun sa whole image. Minsan kasi pag sobrang dinitalye na agad natin yung muka, tapos biglang nag-background tayo sa huli na, tapos medyo off, ang hirap mabulin At least dito pa lang sa stage na to, pa lang, medyo rough pa lahat. Nakikita mo na agad yung hindi pa buo yung mga elements ng mukha. Tapos pati yung background, nakikita mo na agad yung roundness ng object. So yan, pumili ako ng darker brown pa. Dinip ko siya dun sa mata. Ang medyo natatakot lang ako sa kanya kasi nga hindi mo control yung yung flow. So kapag dinip ko siya, hindi ko alam kung hanggang gaano kalayo yung abot nung agos nung kulay. Dahil hindi ko pa talaga na-explore ng husto tong Adobe Fresco. Tingin ko baka may settings dito na para makontrol mo yung flow. Pero dahil nga second day ko pa lang, second time ko na ginamit. Yung unang gamit ko kasi talagang parang wala lang dinot-dot ko lang ng dinot-dot yung mga brush. Parang ito talaga yung yung pinag-aaralan ko siya. So yun, naglagay ako ng mga ng medyo brownish dun sa mata para lumabas na yung mata niya.
Wala pa akong masyado nakuhang information dito sa Fresco eh. Hindi ko nga alam kung nakita ko na siguro to before. Kasi parang may nakita akong video before na yun nga, may watercolor na nagfo-flow. Hindi ko alam kung ito yung nakita ko eh, pero hindi ko siya pinansin eh. Pero nung isang araw nga, ewan ko ba, parang from out of nowhere, nung tumitingin ako sa internet, biglang nakita ko tong Adobe Fresco. Tapos naisip ko, itry ko nga to. Ayun, tinry ko nga siya. Ayan, ito yung problema ko eh. Hindi ko nga control yung yung flow ng kulay. Ayun, kaya nag-undo ako. Kasi hindi ko alam kung hanggang saan siya makakarating eh. Ayan, kagaya niya, no. Pero ito, pinabayaan ko na lang dahil tingin ko isa yun sa nagpapaganda ng painting eh. Alam mo yung mga merong mga mistake na nagpapaganda eh. Ito, kagaya nun, medyo mali din yun. Kasi nga, hindi mo nakokontrol yung flow. Ang kagandahan lang dito kasi sa digital, meron siyang undo talaga. Alam mo sa traditional watercolor, wala na eh. Kapag ganon, kapag nagkamali ka, mali ka na talaga. Wala nang bawian pag ganon. Dito kasi na-undo eh. So yun, tingin ko yun ang isang issue sa akin. Yung control ng kulay. Hindi ko pa siya makontrol ngayon. Kailangan kong hanapin siguro yung setting ng flow niya para magamay ko siya ng gusto. So hindi ko madetalye yung ibang elements ng mukha dahil nga sa ganong So ang ginawa ko, bumalik ako dun sa pencil brush. Gagawan ko siya ng paraan na magkaroon man lang ng konting detail using pencil. Hindi na siya pure na watercolor brush. So, nag-combine na ako ng pencil. Kasi kung hindi ko gagawin yun, hindi ko makokontrol yung flow nung kulay sa tubig nga eh. Yun. Siguro yun ang isa sa issue ko. Pero dahil nga kailangan matapos agad tong gawa na kahit paano magkaroon ng kulay ng kabuuan yung mukha. Wala, no choice. Kailangan kong gumamit ng pencil. Pero at least di ba, pag may idea na kayo kung siya, kung sakaling gusto nyong i-try, ayan, at least alam nyo na yung mga issues. Naglagay na lang ako ng mga outlines, ayan, ng buhok. Kailangan ko pa siguro ng mga ilang beses pang exploration dito sa Adobe Fresco para magamay ko siya ng gusto. Ngayon kasi tingin ko hindi pa siya masyadong sumusunod sa akin eh. Well, second try ko pa lang naman. Pero I think magugustuhan ko siya. Kasi actually mahilig ako sa watercolor, yung sa traditional painting. Gustong-gusto ko talaga ang watercolor.